Ang sitwasyon ng aking bagong Sophie, nilalamig na siya doon. Siya yan. Hi! Malamig, nilalamig ikaw. Sa mga tingin na. Mocha! All I wanna be Nagsabi pa talaga saya. May ganito rin kayo alaga. Uy! Tayo na! Uy! Uy! Tayo na! Uy! Ano ba naman Mocha? Mocha! Tayo ng iba yan eh. Hindi ko alam kung ito yung And this is katatapos ko lang maggupit ng masungit kong pusa. Hello mga loves, so gabi na ngayon dito sa Kuwait at ito na ang sitwasyon ng aking bagong gupit na si Sophie. Nilalamig na. Pumasok na siya doon. Siya yan. Hi! Malamig, nilalamig ikaw. Nilalamig ba yan? At ito naman ang sitwasyon ng mga makukulit na bata. Oh, ha? Hoy. Ano na? Samahan tingin na. Mocha! Mocha! Good night! Good night, people! Good night, Sophie! And this is the result. Sophie! Sophie masungit! Sophie masungit! O, ayan na yung result. Hindi pantay-pantay. So, beginner lang tayo mga loves. So, ayan na yung gupit ko. Pakita ko sa inyo yung before and after. Ha, Sophie! At ito yung result ng pagiging groomer ko. So, ito lang naman yung sugat. Ayan. Ayan yung sugat. Dati na to. Ito yung bandage. Bandage lang yan. Bakat lang yan. Bakat. Ito mga to, bakat lang yan ng ng gloves na DIY. So, ito lang yung sugat ko. Not bad. At so, ito nga mga loves ang kanyang before na buhok. Ayan, medyo mahaba na yung buhok. Ayan. Long hair ang ating si Sophie. And then, after ng magupitan ko is, ayan na siya. Nabawasan naman siya ng konti. Before and after look.